Business unusual ika nga ang eksena ng aming matsyempuhan sa ilalim ng puno ng mangga. Si Guagua Mayor Dante Torres na malapit sa dike at hindi kalayuan sa Municipal Hall. Dito na siya pansamantalang nag-oopisina dahil sa serye ng local transmission sa loob ng munisipyo sa pagpasok ng buwan ng Abril kung saan 13 umano na empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Kaya ito umano ang nakikitang solusyon ni Mayor Dante Torres para hindi maparalisa ang operasyon ng lokal na pamahalaan. Umito lang kami agdanagdan ng management team na ng munisipyo. Makalun sa munisipyo. So yung gawa ko, yung ABC, John, lukarin mo kay Baleo, kay munisipyo. Ako kita akong garden. So may kakawani tambang tanong miturang ko, ating bandarya pa wari munisipyo. Kahit na lifted na anya ang 7 araw na lockdown sa munisipyo ngayong April 14 sa Municipal Hall, pinag-iisipan na raw ng alkalde na magkaroon ng permanenteng extension ng Office of the Mayor sa tabi ng halamanan ng dike. Bukod sa sariwa ang hangin, paborable rin umano sa kanya bilang alkalde na hindi makompromiso ang kanyang kalagayan. Dito, hindi rin daw niya matatanggihan ang mga nagpapakasal sa gitna ng pandemya. Malawak ito, no? At malapit lang sa munisipyo. Kaya ito yung ginawa kong opisina na yung mga tao dito pupunta. Ngayon, yung hindi makapag-postpone ng kasal, meron akong kasalan dyan, pwede ko rin ikasal. Bagamat presko at maaliwalas, kapansin-pansin naman na tila masyadong bukas at maluwag ang seguridad sa tanggapang ito ni Torres. Ayon sa kanya, wala naman daw banta sa kanyang buhay kaya okay lang ang napiling lugar para gawing opisina. Alam mo, pag wala kang iniipit, no? Wala kang dapat katakutan. Di ba? Pupunta nga rito, hindi ko kilala, nakikipag-usap sila sa akin, pero okay lang. Wala akong kinakatakutan. Ang ano ko dito wala akong pineperwisyo. As of April 14, base sa COVID-19 update ng Rural Health Unit ng Guagua, nasa 87 ang active case sa Guagua. Family clustering ang serye ng local transmission na buhat sa workplace sa labas ng bayan umano ang pinanggalingan ng virus. Simula noong nakalipas na taon hanggang sa kasalukuyan, umabot na sa 576 ang confirmed case, 419 ang recovered at 38 ang naitatalang nasawi sa naturang bayan. Paulo G. Santos, CLTV News.